Hi guys! Welcome to my vlog. So, dumating na yung aking sealer, plastic sealer. At, hindi pa rin ako talaga nakaligtas sa abono. Ay ako, eto na naman ako si abono na naman. Cellphone case siguro to. So, eto na nga. Dalawa kasi itong in-order ko. Sana may libre siyang battery. Para hindi na ako lagi ng scotch tape. So, bubuksan na natin siya. Saan nga ba galing to? Quiapo, Manila. Malapit lang. So, gunting. Gugupitin ang weaving para in case. So, ito na. Ito na. Nice! Kasi request ko yan. Bubble wrap. Pero sabi naman ni seller kasi good naman daw to lahat bago ipadala. Sana nga. Kasi ayaw na niyong pabuksan. So, ito dalaw. Super sealer. Ayan siya. Hanggang dito ko inano yung camera kasi nga yung ilaw sa likod. Yan. Sana gumana nga siya. Pwede daw kasi ito sa plastic, sa papel, at saka doon sa balot ng chichirya. Sana may libre siya. Uy! Ay. So, ito yung maliit ang battery na ilalagay. Ito kasi magnetic to eh. Pwede mo siyang ilagay sa sa ref. Sana yung isa may libreng battery. Paano natin matitesting? Hindi na siyang extra battery ay. Wala talaga siyang extra battery. Ano ba naman? Yan. Sealer. So, ibig sabihin, bibili pa ako ng battery. Bibili ako talaga. So, dyan muna kayo. Ito na. Nakabili na ako ng battery. So, this is the positive and this is the negative. Okay. Tanda-tanda na, hindi pa rin marunong magkabit. Ayan o. Baka siguro. Gusto niya matagal. Ayun. Gusto niya matagal. Ayan o, na-seal. Hindi naman siya mainit. Kaya lang syempre, careful pa rin. Na-seal siya talaga. Hindi din pala siyang buksan. Kasi yung iba nakikita ko, papel, pwede. So, dito natin masusubukan. Hindi talaga. Hindi talaga. So, talagang sa ano lang siya. Sa mga plastic na maninipis. So, mag-try tayo. Kaya ko ito binili. Kasi nga para dito. So, gagastos tayo ng plastic. Hindi ako pantay mag-seal. Kailangan talaga pantay. Hindi ko rin alam ang technique kasi. Siguro i-search ko na lang sa YouTube. So, yun lang. At kailangan siguro tanggalin ito.
Para hindi maubos ang battery. Medyo uminit yung battery. Siguro search ko sa YouTube. Paano yung proper way? At ito talaga natatanggal. Yan lang. Kick. Hey, hey, hey.